it's me again, Alyssa, and I'm back with another video. So for today, I will be doing a get ready with me video. Kasi I've decided na gawin to dahil wala akong ma-upload and nabubulok na yung channel ko. Dahil nasa school, ang dami naming ginagawa. And also, alis din naman kasi ako ngayon. Kaya, ganito na lang pinilm ko. Anyway, nagtutone na pala ako ng mukha bago ko na-realize na, ay, wait, mag-upload ako. I mean, mag-film ako. Ganun. So, makikita nga pala kami ngayon ng SK Chairwoman namin. Kasi, she appointed me to be to be the SK treasurer ng barangay namin. Ganun. Hindi ko nga mabalas yung accounting namin. First year ako. Sarap. Pero, yun. Tapos, next naman, after toning, rose essence toner. Toner pa din naman. Skincare muna. Para fresh. Sarap. So, after toning, magmo-moisturize naman tayo at ang gagamitin ko ay itong Lux Organics Soothing Gel. Yan. Actually, naipakita ko na din naman sa inyo to. Dun sa skincare video ko. Dalawa na nga skincare video ko kasi yung una nga, diba? Sobrang epic ng pagkaka-edit. Hindi ko napansin. Pero, ayun. Tsaka dapat pala may pasok ako ngayon. Wednesday class, 3 hours lang. Tapos isang subject. Kaso lang yung professor ko, nilipat niya ng araw yung pasok namin. Ginawa na lang ng Thursday. Kaya yun, free time ko ngayon. So, after moisturizing, nagamit lang ako itong Maxipeel Concealing Cream. Sunscreen na din at the same time. Gagawin ko na lang siyang makeup base kasi saglit lang naman kami magkikita. And ayoko na lang masyadong marami sa mukha ko. Parang nagsiserve as BB cream na din sa akin kasi 13 na naman kasi may coverage siya. Oh. Parang na rin siyang BB cream for me. Ito. At the same time, sunscreen. Then next, Chitchatting na lang ako. Para fresh lang. Ganun. Pinipilas yung mukha ko. May magsasabi na naman kung mag-blend ako ng Liptint. Parang pinipilas. Sorry guys, gusto ko lang talaga yung sobrang blended. Kasi may nakikita ako sa school namin. Sorry for judging, pero may nakikita kasi ako sa school namin. Nag-chitchatting siya, tapos yan, parang gano'n. As in, nakaganon lang. Gano'n lang. And ang pangit kasi tignan, kaya gusto ko well blended talaga. Dito na rin sa baba. Oh, ang dami. After nyan, pa-powder na ako. Wala na M&M. Kamay ko na lang din gagamitin ko. Oh, everyday lang din naman ito. And after powdering, magkikilay na ako. And guys, meron akong bagong pangkila. Karoon ako ng budget, diba? Okay. Very, light lang. Anyway, gamit kong pangkilay is ito, Maybelline Fashion Brow Pencil. In the shade dark brown.
Hindi ata. Anta yung kapal. Makapal ko. Tsaka sadyang makapal kasi yung hair ng kilay ko dito. Magbo-blush ako para mas lumitaw yung color. Tsaka madali kasing mawala yung blush. Kaya ang ginagawa ko, nag-cheek tape muna ako. Under. Wait lang. Sorry guys kung napapaganto ko. Yun na guys, ang ganda ng blush, no? Meron siyang parang may highlighter na siya. Anyway, ito yung Clean Color Bashful Glow. Nabili ko to sa dollar store for 90? 90 pesos ata to. Lipstick na lang. Ay, joke, chicken. Hindi na ako magli-lipstick. Yan. I'm done. Magbibihis na ako and I'll be back. And I'm back. Yan. Suot ko lang itong bagong bili ko dun sa friend ko. No. Yung sa friend. Schoolmate ko nung high school. Yan. 100 lang to guys. Bagong bill ko to pero nilapan ko to ha. Wait, nagsasapatos ako. Yan, ang init, grabe. Uy, nga pala naapakan ko yung salamin kong pink. Nabasag, nakakainis. Sa Divisoria ko pa naman nabili yun. Live yung Divisoria. Magkano yun dito sa amin? Nakakita ako dito sa amin 130. Divisoria 60 ko lang nabili. Ano yun? Pagbalik ko na lang sa Divisoria tsaka ako bibili ulit ng bago. So, wait. Di pa ako tapos magsapatos. Pakita ko sa inyo yung suot ko. Tsaka to guys. Mukha akong ewan. Pero laban na. And ito. Yan. Nakapans lang ako sa shoes. Tapos, oh my God. Yan. Taba ako. Kita niyo yung kataba
tabaan ko. Tapos magbabag lang ako ng sling bag na to. Yan. So, yun. Tama? Finish na. Wala na, finish na. So, that's it, guys. That's it, guys. Thank you so much for watching. Hope you like it. What the fuck? So, that's it, guys, for this video. Thank you so much for watching. Hope you like, comment, and subscribe. And see you on my next video. Bye!